Second quarter ng taong 2023 nang simulan ng pamalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III ang Green Canopy Program. Katunayan, mula February 2023 hanggang October 2024, nasa mahigit 300,000 na puno na ang naitanim sa iba't ibang bayan ng probinsya. Layon ng programa na makapagtanim ng 1,000,000 puno at mas mapataas ang kamalayan ng mga Pangasinense sa kahalagahan ng pagprotekta sa kalikasan. Lalo pa itong pinalawak sa iba't ibang bayan sa probinsya gaya sa Barangay Malico sa bayan ng San Nicolas. Dito, tulong-tulong na nagtanim ng higit 500 seedlings ng native tree gaya na lamang ng nara, langil at bitaog ang mga kinatawan ng iba't ibang departamento sa Kapitolyo. Nagpapasalamat na kami sa mga galing po sa probinsya, sa kanilang suporta kagaya ng mga seedlings. Siyempre malaking tulong po sa barangay yung mga kagaya nito, at least para protektado yung kagaya kalsada po natin. Mahigpit namang ipinagbabawal ang pamumutol ng mga puno sa Barangay Malico at maging ang mga turistang bumibisita ay pinapaalalahanan na panatilihin ang kalinisan. May ordinansa na po ang barangay at saka munisipyo. Every weekly nagkakaroon po tayo ng pulot basura. Lahat po mga barangay officials, CBOs, DHW. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Provincial Population and Livelihood Development Office, Office of the Provincial Agriculturist, PDRRMO, mga barangay officials ng Malico, PNP at Philippine Army. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.